Hi, ito yung sagot sa mga binigay namin na assignment sa previous video. So, pause nyo na lang yung video kung kailangan nyo pa ng mas maraming oras. So, ang i-discuss natin for today is yung pagkuha naman ng values ng x kapag yung binigay sa atin na equation is nasa second degree. So, dyan papasok yung mga x squared natin. Second degree meaning yung highest exponent sa equation natin is yung 2. Okay? So, yan. Kapag may x squared, isasolve natin yung mga ganun. And since sa previous video, yung pagkuha ng values ng x kapag linear lang, yung isa lang yung hinahanap na value, yan. So parang, bale, hanapin lang ulit natin yung mga values ng x natin, wherein yun yung magpapatama dun sa equation natin. So simulan natin with the quadratic equation example. Let's say ang binigay sa atin is x squared plus 3x plus 2 is equal to 0. Okay? So yan. Di ko napapakita kung paano yung pag-factor out, since may lesson naman tayo doon sa isa sa mga previous video natin. So, yan. Basta ang factors ng x squared plus 3x plus 2 is x plus 2 and x plus 1. So, check nyo na lang yung video if medyo nalilito pa sa pag-factor out. Yung previous may video kami about sa factoring. Okay? So, yan. So, equal pa rin yan sa 0. Okay? So, since na-factor out natin sila, ganito lang gagawin natin. Bale, isipin natin ganito. Kasi diba, kung mapapansin natin, bale, may dalawang factor tayo, x plus 2 and x plus 1. So, bale, imumultiply natin silang dalawa. Ngayon, para magkaroon tayo ng 0 na product, dapat ma-meet natin yung condition na dapat 0 yung isa sa mga imumultiply natin. Okay? So, dapat, kasi diba, isipin nyo, kung 0 tong term na to, okay, kung 0 yan, so 0 times, kung ano man ang value nito, whatever the value of this is, 0 pa rin yung magiging answer natin. Right? And similarly, kung ito naman yung 0, and then, i-multiply natin dito, kahit ano yung maging value nito, so 0 yung kakalabasan natin, right? So, yan. So, with that, gamit yung knowledge na yun, ang gagawin natin basically is i-equate natin yung dalawang terms na to sa 0. Kasi nga, kung maging 0 sila, meaning true na yung equation, magiging equal to 0 na yung buong equation natin, right? So, bale gagawin natin na x plus 2 is equal to 0, and then, x plus 1 is equal din sa 0, right? Okay. And then yun, madali na lang kasi linear na lang yung equation natin ngayon. Pwede na natin i-transpose yung positive 2. So, bale, ang gagawin natin is mag-subtract tayo ng 2 sa both sides. So, x plus 2 minus 2 is equal to 0 minus 2. Okay, so ganito lang ang nangyari. Bale, nag-subtract lang tayo ng 2 sa left side. So, since nag-subtract tayo ng 2 sa left side, dapat gawin din natin yun sa right side. So, nagkaroon tayo ng 0 minus 2. Okay? So, yan. So, makakancel. 2 minus 2 magiging 0 na lang sila. So, x is equal to negative 2. Okay? So, yan yung way, So, yan yung isang way. Pwede mag-subtract. Pwedeng sabihin natin na nag-subtract tayo ng same number sa both sides. Or pwede rin na kasi ganito. Kapag x plus 1, di ba? Pwede natin siyang i-transpose. Transpose yung tawag. And then, kapag dumaan tayo sa equal sign, kapag dumaan tayo dyan, di ba? Galing tayong left, papuntang right, mapapalitan yung symbol ng nung ililipat natin. Okay? So, same lang ang concept. So, mas less lang ng one step to. So, since ililipat natin yung 1 sa kabila, magiging x is equal to negative na siya kasi galing siyang positive, dumaan sa equal sign. So, negative 1 na. So, alam naman na yata ng iba, pero para sa iba, clarify lang natin. So, same lang naman talaga sila. Yan. So, pwede natin sabihin na ginawa natin is nag-subtract ng 2 sa both sides or pwede rin nag-transpose lang. So, same lang yan. So, yan. So, ang nakuha natin na values is x is equal to negative 2 and x is equal to negative 1. Okay. Ngayon, diba, dun sa linear, dun sa previous video natin, yung mga nakukuha lang natin answer is isa lang. Pero dito sa kapag second degree, ganito yung parang, hindi siya lagi, pero rule of thumb is, kung ano yung degree nung equation natin, yung highest na exponent, madalas yun din yung number of values na magpapatama dun sa equation natin. Okay? So, yan. So, itry natin kasi nakuha natin is x is equal to negative 2 and x is equal to negative 1. So, yan. Pwede natin itry siya. Pwede natin siyang itry kahit alin dito sa dalawang to. Kahit alin yan sa dalawang yan. So, try natin dito sa una. So, ito munang negative 2. Okay, so, saglit. Tandaan natin na meron tayong, so, ito yung equation natin, x squared plus 3x plus 2, and ang nakuha natin is x is equal to negative 2 and x is equal to negative 1. Okay, so yan. I-check natin. So, try muna natin yung negative 2. Dito tayo. Pwede natin, actually, kung sa pag-check, pwede natin i-try yan sa kahit alin sa dalawang to. So, pakita ko lang. So, try natin dito. So, x squared, negative 2, quantity squared, plus 3 times negative 2 plus 2
is equal to 0. So negative 2 squared is positive 4. Plus 3 times negative 2 is minus 6. So gawin natin siyang minus 6. Plus 2 is equal to 0. So 4 minus 6 is negative 2. Plus 2, so 0 lang siya, is equal to 0. So na-prove natin na tama yung x is equal to negative 2 natin. And try naman natin yung x is equal to negative 1. So kapag x is equal to negative 1 naman, so negative 1 quantity squared plus 3 times negative 1 plus 2 is equal to 0. And then negative 1 squared is simply positive 1. And then 3 times negative 1 is negative 3, so minus 3 na siya. Plus 2 is equal to 0. So yan, 1 minus 3 plus 2 is 0 equals 0. So yan, so tama rin yung x is equal to negative 1 natin. So yan, dito ko lang papakita yung pag-check sa first example. Sa mga susunod, dire-diretso lang tayo. Para lang maano rin kayo, ma-assure din kayo na tama yung ginagawa natin. Okay? And then yun, pwede rin natin siyang itry dito. So, bale, papakita ko na lang na isipin nyo kung yung negative 2 muna yung itry natin. So, bale, itong term na to, x plus 2, magiging siyang negative 2 plus 2, which is 0 lang yan, di ba? So, magiging 0 to. And then 0 times kung naman ang value nito is 0 na yung kakalabasan. So, tama rin yung negative 2 natin. And then similarly, kung ito rin, try din natin yung negative 1. Kung titingnan natin to, so negative 1 plus 1, magiging 0 lang din yan. So makaka-cancel out na yan. And then kung naman yung magiging value nito, i-multiply sa 0. So 0 lang din yung kakalabasan natin. Okay? So yan. Na-set na natin yung parang kailangan nating malaman. So proceed tayo sa mga examples pa. Okay? So ito, kapag ang binigay sa atin is x squared minus x minus 12. Okay? Equals 0. So, ayan, hindi ko na papakita ang pag-factor out, pero ang factors niyan is x minus 4 times x plus 3. Okay? Equal to 0. And then yun, nabanggit na natin kanina na equate lang siya sa 0, yung dalawang nakuha natin na factors. So, x minus 4 is equal to 0, and then x plus 3 is equal to 0. And then yun, transpose lang, or pwede natin sabihin na nag-add tayo ng 4 to both sides. Pero mas prefer ko yung pag-transpose lang. So, negative 4, ililipat natin. So, magiging siyang x is equal to positive 4 na ngayon since dumaan siya sa equal sign. And then, ito naman, x magiging ng negative 3. And then, yan. Ganun lang kasimple. So, yan na yung values na hinahanap natin. X is equal to 4 and then x is equal to negative 3. Okay? So, yan. Ganun lang. Kapag marunong mag-factor, sobrang dali na lang paghanap ng values ng x. Okay, proceed tayo sa next example. Okay, so yan. So, kapag binigay naman sa atin is 2x squared plus 4x plus 2 is equal to 0 and yung isa pang example is 3x squared minus x minus 10 equals 0. Okay, kung mapapansin nyo rito sa example natin sa left side, yung mga coefficients natin are 2, 4, and 2. Kung mapapansin natin, lahat sila even, right? So meaning automatic kapag even, lahat sila divisible by 2. So yun yung gagawin natin. So bali, i-divide natin yung left side ng equation by 2. Siyempre, kung dinivide natin yung left, i-divide natin yung right by 2. So, magiging parang bagong equation natin doon is ito na. So, x squared plus 2x plus 1 equals 0. Ayan, yan. Madali na lang ulit yan i-factor out. So, that is x plus 1 times x plus 1 equals 0. And then, kung equate natin to 0 yung mga factors, x plus 1 equals 0. Kung mapapansin nyo, di ba? Pareho lang sila x plus 1. So, kahit isa na lang ang i-try natin. So, kahit isang x plus 1 lang. So, x is equal to negative 1. So, yan. So, ito yung answer dyan. And then, ito lang. Di ba nabanggit ko kanina na madalas, kapag kung ano yung degree natin, yung degree ng equation natin, yung highest exponent, yun din yung number of answers. Pero, di ganun lagi. Parang yun lang yung rule of thumb. Kasi may mga instances na tulad nito, isa lang. Kasi di ba, kasi nadoble lang. Parang nadoble lang yung factors natin na x plus 1. So, yan. So, isa lang yung answer natin. Isa lang yung value ng x. So, x is equal to negative 1. Okay? So, yan dito naman sa right side. Kung i-factor out natin to, bali ang factors niyan are 3x plus 5 times x minus 2 equals 0. So, yan. Equate lang ulit sa 0. So, 3x plus 5 equals 0. So, ilipat natin yung 5. Magiging 3x is equal to negative 5. And then, divide both sides by 3. So, makakancel to. Cancel. So, x is equal to negative 5 over 3. So, yan yung isa. And then, yung pangalawa naman is x minus 2 is equal to 0. And then, lipat lang yung 2, transpose. So, magkakaroon tayo ng x is equal to positive 2. So, bale, itong dalawang ito, yan yung magiging answers natin dito sa right side. Okay? So, yan. Proceed tayo sa next type naman ng examples natin. Okay, so ito naman,
kapag binigay sa atin is x squared minus 3 equals 0. So kapag ganito, pwede lang natin i-transpose agad yung 3. Pwede natin siyang i-transpose dito sa kabila. So bali magiging siyang x squared is equal to positive 3, di ba? And then, yan, another way din na pwede natin itong i-handle itong type ng question na ganito is square root lang natin yung both sides. Okay? So, yan. And then, so, ang square root ng x squared is x. So, bali dito, magiging answer natin dito is plus or minus. Kailangan natin ilagay yung plus or minus square root of 3. So, kailangan natin ilagay yung plus or minus kasi kung i-check natin, so, try muna natin yung positive square root of 3. So, square root of 3 squared minus 3 equals 0. And then, ang square root of 3 squared is 3 lang naman minus 3 equals 0. So, meaning 0 equals 0 pa rin. Okay? Try naman natin yung negative. What if kapag negative to? Yan. So, negative square root of 3. Ang negative square root of 3 squared is 3 pa rin. So, 3 minus 3 equals 0. 0 equals 0 pa rin. So, yan. So, yun lang yung parang dagdag proof kung bakit kailangan nating ilagay yung plus or minus kapag nag-square root tayo. Okay? So, bali yan yung answers natin. Positive square root of 3 and negative square root of 3. Dito sa kabila, same lang. Same process. So, bali, transpose lang ulit natin yung negative 2. So, bali, magkakaroon tayo ng x squared is equal to positive 2. And then, square root lang ulit both sides. Square root natin. Kunin natin yung square root. And then, magkakaroon tayo ng x is equal to plus or minus, or positive or negative, square root of 2. Okay, sa mga hindi sanay, pwede na yan. Pwede na ngayon yung answer natin. Pero pwede rin, ihiwalay natin. So, x equals square root of 2. X equals negative square root of 2. So, either of the two, pareho lang yan. Ang minimin yan, dalawang yan. So, yan. Same lang yan dito. So, okay na kung saan kayo masanay. Okay? Pero yun yung gist kapag ganyan yung binigay na example sa atin. Okay, so kapag ganito naman yung binigay sa atin, 2x squared minus 10 equals 0, halos similar lang siya dun sa kanina, di ba? Pero kung mapapansin natin, this time, yung mga coefficients natin, pareho sila divisible by 2, di ba? Ang 2 pwede siyang ma-divide sa 2, ang 10 pwede ring ma-divide sa 2. So, yun yung gagawin natin para ma-simplify natin yung equation. So, divide natin by 2. Syempre, kung divide natin siya, yung left side by 2, divide natin yung right side by 2. So, 2 divided by 2, so makakancel lang, x squared ang matitira. And then, 10 divided by 2 is 5, so magiging minus 5 siya. And then, 0 divided by 2 is 0 pa rin naman. So, yan. So, halos pareho na siya. Pareho na siya ng form dun sa ginawa pa lang natin kanina. So, alam na natin na itatranspose lang natin siya. So, x squared is equal to positive 5. And then, kunin yung square root ng both sides. So, x is equal to plus or minus square root of 5. And that's our final answer. Okay? Dito naman sa kabila, dito, 15 and 100 naman yung mga coefficients natin, yung mga numbers na involved. And then, alam natin na yung 15, sa unang tingin pa lang, divisible siya by 5. Same sa 100, divisible din siya by 5. So, yan yung gagawin natin. Divide lang natin both sides ng equation by 5. And then, so yan, 15 divided by 5 is 3x squared. And then, negative 100 divided by 5 is simply negative 20. 0 divided by 5 is 0 pa rin. And then, yan, transpose lang ulit. So, 3x squared is equal to 20. Pero dito may gagawin pa tayo. Kasi may 3 pa tayo dito na coefficient. So, bala yung gagawin lang natin. Kasi ang gusto natin is, matira lang sa isang side ng equation natin is yung x lang para pwede nating makuha yung square root tulad nito. Right? So, tulad dito. Kinuha lang natin yung square root niya. So, para gawin lang yun, madali lang. Divide lang natin both sides by 3. Kasi, ginawa natin yun kasi 3, kung divide natin yung 3 over 3, magiging 1 lang siya. So, matitira na lang sa atin is x squared is equal to 20 over 3. Okay? And then yun, kunin ulit yung square root ng both sides. So, bali, ang makukuha natin na answer is x is equal to plus or minus square root of 20 over 3. So, yan yung answer natin sa example na to. Okay? So, yun na. Proceed pa tayo sa iba pang types ng question na pwede nyong ma-encounter sa topic na to. Okay? Okay, what if ganito naman? Kapag ang binigay naman sa atin is 3x squared minus 27x equals 0. So, dito, ganito. Kapag may pwede kayong ma-factor out na x, kasi diba, kung mapapansin natin, may isang x tayo rito and then may dalawang x tayo dyan, may x squared tayo. Meaning, kung i-factor out natin ng x, pwede natin siyang i-rewrite sa form na ganito. So, kung ilalabas natin yung x, so, magiging siyang 3x minus 27, right? Yan, equals 0. And then yun, halos similar na siya dun sa pinakaunang example na binigay natin.
Kasi diba ito, pwede natin itong sabihin na may dalawang factors na tayo. And then, similar lang, equate lang ulit natin sila both sa 0. So ito, x, automatic x equals 0 na agad siya. Itong part na to. Okay? And then, dito naman, equate lang natin ito sa 0 din. So, 3x minus 27 equals 0. So, 3x equals 27. Divide both sides by 3. Makuha natin is x equals 9. And yan yun. Yan yung dalawa natin na answer. 0 and positive 9. Okay? So, same lang tayo dito. Same lang yung process dito sa kabila. Labas lang din ulit yung x. Yan. And then, 6x ang matitira plus 2. Okay? Kasi diba, kung i-distribute natin yung x times 6x is 6x squared. X times positive 2 is positive 2x. So, yan, ganun lang. And then, yan. Equate lang ulit sa 0. So, x equals 0. So, yan na yun, yung first factor. Yung second factor naman is 6x plus 2 equals 0. Transpose. So, 6x equals negative 2. And then, divide both sides by 6. Yan. So, makuha natin na x is equal to negative 2 over 6. Pero ang negative 2 over 6, pwede pa siyang masimplify. Kasi yung 2, divisible siya by 2. Yung 6, divisible din siya by 2. So, kung i-divide natin siya pareho by 2, kalabasan natin is negative 1/3. So, ayan. So, pwedeng ito yung maging answer natin. Yung negative 1/3. Okay? And then, yung x equals 0. So, ayan. So, ganun lang kapag ganyan yung binigay na type ng question. So, ganyan lang yung process. So, proceed tayo sa iba pang types ng questions na pwede nyong ma-encounter. So, ito naman, simple lang. Halos similar siya dun sa nauna. So, yan. Same lang din ang gagawin kapag ganito. Factor out lang natin yung x. So, bali magiging siyang x times x minus 1 equals 0. And then, yan. X equals 0 na ulit. And then, x minus 1 equals 0. And then, x is equal to positive 1. That's it. Simple as that. Okay? And then ito, so may introduce ako sa inyo na special na types sa pagdating ng ganitong topic. So, dito natin papasok yung difference of two squares. So, ano ba minimean nun? Ganito. Bigyan ko ng example. Binigyan tayo ng x squared minus 9 equals 0. And then, 4x squared minus 1 equals 0. Okay? So, tinawag siya na difference of two squares. Kasi, unang-una, dapat subtraction yung operation natin. And then, kasi kung mapapansin natin yung x squared, square na agad siya kasi square siya ng x, di ba? So, tinawag siya na difference of two squares kasi yung mga terms natin is square siya ng specific na value. So, ito, yung x squared, square siya ng x. Yung 9 naman, pwede nating i-rewrite yung 9 as 3 squared kasi ang 3 squared equal siya sa 9, di ba? So, ayan. Bale, yun ang kapag ganito. Yan. So, i-rewrite lang natin. So, x squared minus 3 squared na siya ngayon. So, dito na mas halata yung difference of two squares. Kasi, una, ito square din to, and then yung difference nila. So, kaya siya tinawag na difference of two squares. And ang pag-factor out ng difference of two squares is ganito lang. So, kapag nare-rate nyo na siya in a way na nakita nyo na yung dalawang exponent na 2, ganito lang siya. So, ito, sulat nyo to. And then, sulat nyo to. And then, ang pinagkaiba lang nila is plus and minus. Okay? So, may mga nagdududa ako, i-double check natin. So, FOIL method tayo. So, first is x squared. Outside is negative 3x. Inside is plus 3x. And then, last is 3 times negative 3 is minus 9. And then yun. So, magka-cancel out lang tong negative 3x plus 3x. And then, ang matitira sa atin is simply x squared minus 9. Which is same lang dito. Okay, sa original equation natin. Okay, so anyway, balik tayo sa pag-solve. So kapag ganyan na, so nakuha na natin yung factors niya, x plus 3 and then x minus 3. Repeat lang ulit sa 0. So x plus 3 equals 0 and then x minus 3 equals 0. And then, bale, x is equal to negative 3 and then x is equal to positive 3. Right? So yan. So yan yung answers natin. So, baka may nagsasabi na, di ba, na-discuss na natin yung parang ganyan din. May kapareho din tayong na-discuss kanina. Exactly, ganun. So, papakita ko sa inyo na pwede rin, may dalawang way para isolve to. So, saglit. So, yan yung una. So, tandaan nyo, negative 3 and positive 3 ang nakuha natin. Or plus or minus 3.
And then, di ba, kanina yung ginawa natin is pwede natin i-transpose lang yung 9 sa kabila. So, magiging siyang x squared is equal to positive 9. And then, kunin yung square root ng both sides. So, x is equal to, ang square root ng 9 is 3. And then, plus or minus. So, yan. So, ito sobrang bilis lang ng solution, di ba? So, kayo pa rin mag-decide kung ano yung, kung anong solution yung mas prefer nyo. Okay? Pero kahit alin, so nakita nyo naman na same lang yung makukuha natin na answer. Pero pinakita ko lang sa inyo para ma-discuss natin yung concept ng difference of two squares. Okay? So, yan. So, ang 4x squared minus 1, ito ulit, difference of two squares ulit siya. Kasi ang 4x squared, pwede natin siyang i-write in a way na 2x quantity squared. Okay? Kasi kung isa-square natin yan, so magiging itong 2 squared is 4. So, ito. And then x squared is x squared lang din. So, yan. So, equal lang siya sa 4x squared. Okay? And then, ang 1, ang minus 1, ang 1 natin is square lang ulit siya kasi that is simply 1 squared since 1 squared is 1 lang din. So, equal 0 ulit. And then yan. So, nasulat ulit natin siya in a way na may nakikita tayo na dalawang exponent na 2. So, pag factor out ulit, ganito na lang. 2x, 1, 2x, 1, and then plus, minus. Okay? Equals 0. And then equate na lang ulit natin sila sa 0. So, 2x plus 1 equals 0. And then, so magiging 2x is equal to negative 1. Divide both sides by 2. X is equal to negative 1 half. Then, dito rin, 2x minus 1 equals 0. Transpose yung negative 1. So, 2x equals 1. Divide both sides by 2. X is equal to positive 1 half. So, yan yung answers natin. So, negative 1 half and positive 1 half. Okay? So, yan. So, kahit alin solution yung gawin niya, pwede nyo i-transpose na agad to and then square root. So, kayo pa rin mag-decide kung ano yung mas tingin nyo mas madadalian kayo. Pwede nyo i-transpose agad din square root or pwede rin yung i-factor out nyo muna. So, kung may specific na inihinging solution yung teacher nyo, yun yung gawin nyo. Pero, pinakita ko lang sa inyo na may options tayo kung ano yung mas trip nyong gawin na solution. Okay? So, yan. Isang example na lang. Okay, let's say ang binigay sa atin is 9x squared minus 16 equals 0. So, yun lang ulit. Pwede siyang i-rewrite sa 3x quantity squared minus 4 squared kasi ang 16 is 4 squared. Yan. And then, yan. 3x, 4, 3x, 4, and then, plus, minus, equals 0. And then, equate lang ulit yung both factors sa 0. So, 3x plus 4 equals 0. 3x is equal to negative 4. Divide both sides by 3. X is equal to negative 4 thirds. Okay? Dito rin. So, 3x minus 4 equals 0. 3x equals 4. Divide both sides by 3. X is equal to 4 thirds. And that's our answer. Okay? So, yan. Negative 4 thirds and positive 4 thirds. Okay, ganun lang. Ganun lang yung pagkuha ng value ng x kapag nasa second degree tayo. Yung may mga x squared tayo. Okay? So, ayun. So, as usual, ito yung mga pwede nyong sagutan sa mga free time nyo kung gusto nyo pang mas ma-master yung topic natin. And then, may kita nyo yung answers nito sa next video namin. And yan. Sana natuto kayo. See you ulit sa next video natin. Bye-bye.